7 and I think mag-vlog ako. So, ang oras is alas 8 na ng umaga and then sorry sa aming kusina na medyo makalat kasi may ginagawa si Papang Per. Actually, nagre-renovate kami ngayon sa aming kitchen. So, it's very maalikabok and then makalat. So, papakita ko sa inyo. Ito yung kusina namin ngayon. So, dyan is yung bagong stove na ilalagay, kaya nabubutas siya dyan. And then, yung pintuan dito is kailangan ko siyang pinturahan ulit. So, ayan, medyo makalat talaga dyan. Sorry na. And then, dyan ako nagluluto muna ngayon. And then, kailangan ko pa talaga maglinis. Hindi pa ako makapag-umpisa na maglinis kasi maalikabok pa talaga. Yung dining area namin na sobrang kalat, hindi mo alam kung saan ka pupwesto kakain. Sana matapos na ito, sabi ni Papang, mga Sunday daw. Tapos na yan. Yun na naman yung pipinturahan ko mamaya. Para mamayang gabi is, ano na siya, hindi na siya basa. Pwede na siya mailagay. So, alauna na ng hapon mga besh at ako ay magla-lunch pa. So, ang aking ulam ay sisig. Sisig. Natira nila kanina. And then, atay sa manok. So, kain tayo mga besh. Ako na lang isang kumakain kasi tapos na isang kumakain. Naliligo pa kasi ako. So, besh, wala talagang kasarap-sarap ang sisig na ito. Puwera gaba. Binili kasi yan ni Ver sa, sa baba. Tingnan nyo naman, puro taba. Anong kakainin ko dyan? To? Ha? Wala, ikaw na to? Medyo mainit na yung mantika natin, bes. So, ito na yung pork chop and ready na siyang lutuin.
Kain tayo. Kain tayo. Okay. Ngaon. Yan, Besh. Niliper ni Papa Mel kasi naka-okay na yung granite. Buti yan pag hindi maano. Ano nang mabuak lang? Mabiyak. Mabiyak. Ito na yun, Besh. Hanggang dyan lang yun ang papalitan ng granite. So, yan. So, bukas, to be continue na naman dyan kasi magbuta siya doon sa ibabaw. So, baka bukas, mahumanan yung malang? Kaning panghaw? So, baka matapos na yan bukas. And then, ito na naman. Thank you lang. Papang Bear, thank you. Pang. Amazing Panday. Hi, Pang. Pamasay kay Kapoy. Oh, pamassage daw may ugma pohon. Mo na imong bayad lang. Asa man dito gyapon ta sa kwan? Sa Tayburan. Sige na, bye-bye na. Night. Busy kay siya, Besh. Saan na imong gidula? Namatay. So, good night mga Besh. Bukas na naman. Baka magko-continue dito sa Papamber bukas kasi bukas is Sunday. So, walang day off si Papang Bear. Sige, bye-bye!